to hold my breath. Let it stay this way. It's just an empty space. To remind me, just a memory of your face. So, natapos ko nang gawin yung face, yung brows ko. So, ginawa ko dito sa video na to, nag-focus lang ako dun sa eyes. Kasi, halos pare-parehas naman yung routine na ginagawa ko dun sa face ko. So, eto, parang maiba lang. Tuturuan ko kayong mag-easy smoky eye. So, kuha lang ako ng fluffy brush. Tapos, ang gagamitin kong eyeshadow dito is very affordable na e.l.f. na Mad for Matte eyeshadow palette. So, ganito itsura niya. Yan. Drugstore lang siya. So, napakadali niyang hanapin. So, kuha lang kayo ng fluffy brush. Fluffy brush. Tapos, kunin ko tong first shade. Tapos ko, lalagay ko siya all over my eyelids. Tapos, using the same brush, kukunin ko tong medyo brown na to. Medyo brown na color. At gagawin ko siya as transition shade. Kung nasa Pilipinas kayo, napakadaming eyeshadow na napakamura sa Watsons or dun sa mga drugstore gaya ng Everbilena,
Fashion 21, ano pa ba? Yung mga Nichido, may mga madaming eyeshadow na mura lang binibenta. So, hindi naman kailangan specifically ito yung gamitin nyo. Pero, parang mas maganda lang kasi kung meron kayo nito, eh di okay. Ito lang yung eyeshadow na parang easy lang pang smoky eye para sa. So, gawin ko din the same time, ganyan. Diba? May kulay na siya. Tapos, kuha lang ako ng mask. Parang mas maliit na brush. Tapos, kunin ko tong medyo dark na warm na brown. Kasi parang halos lahat naman dito sa palette na to black. Tapos, lagay ko lang siya dito sa may crease. Meron ng darker brown dun sa may crease. So, kukunin ko naman tong medyo mas dark. Parang yung smoky eye ko kasi parang mag-umpisa siya sa light tapos pa-dark yung smoky nga. Yung ginagamit kong eyeshadow. Tapos, kunin ko tong mas darker brown ito. Kino-concentrate ko siya dito sa outer area ng eyes. Ayan. Kunin ko lang yung nauna kong ginamit na brush. Tapos, kunin ko ulit yung padalawang brown na ginamit natin. Ay, hindi pala yung patatlo. Yung padalwa nga, yung padalwa. Yung ginamit natin transition shade. Tapos, i-blend lang natin dito. Para lilinisin lang natin. Yung mga edge. Tapos, blend na. Gagamitin ko nito black na eyeshadow nito. Ganyan na brush. Tapos, lagay ko dun sa black eyeshadow. Tapos, concentrate ko siya dito sa pawi na part ng eyes. Tapos, ganun ulit yung gagawin ko. Parang kukunin ko ulit yung sinet kong transition shade. Tapos, yun yung panglilinis ko. Pang-blend ko doon sa eyeshadow para ma-blend siya. Ganyan. O, diba? Naka-smoky ka na. Smoky Mountain. Joke.
Habang pinapatuyo ko yung lashes, mag-blush muna ako. Colourpop na Between the Sheets yung shade. So, kuha lang ako ng ang tawag dito is hindi ko pala alam. Kuha lang ako ng flat brush na ganito. Tapos, same thing yung gagawin natin dito sa lower lashes. Oh, diba? Sanang laban. Sanang pageant. Huwag nating kalimutan ang favorite kong highlight. So, today, gamitin ko tong e.l.f. na highlighter. Tapos, gusto ko, bonggang-bongga yung kilay ko. Kasi minsan lang ako magkilay ng ganito. Tapos, kung gusto nyo, yung highlighter nyo, gamitin nyo as inner corner na highlight. Maybelline Superstay Matte Ink in the shade Seductress. Ito, tested ko na. Napakatagal niyang matanggal dito sa muso, sa labi nyo. As in talagang kahit kumain kayo lechon, ng kung ano man, hindi siya natatanggal agad-agad. Kahit lumaklak kayo ng tubig, na isang galon na tubig, hindi talaga siya natatanggal. Sa akin nag-o-oxidize tong shade na to. Parang sa unang lagay ko, parang napaka-light niya. Pero, pag nagtagal, parang dumadark. Kaya, ganda na yan. So, guys, ito na yung finished look na nagawa ko for today. Sana nagustuhan nyo. Sorry kasi hindi naman kasi ako makeup artist. Kung may nanonood man itong video na makeup artist, ito lang yung alam kong gawin na makeup. So, hindi naman talaga ako professionally gumagawa ng makeup. So, ito lang yung version ko. Mahilig lang talaga ako mag-makeup. So, pagpasensyahan nyo na. So, if you like this video, please hit the like button, subscribe, and share this video. Thank you for watching, guys. See you on my next one. Bye! And don't forget to hit the subscribe button and the bell button so you get notified when I upload a new video. Bye!